Yan ang mga kasangkayan. Binig na maglalakay. At tumawag at sunod na masayang hintukan na pinuto.
gamit akong sunod na tatawagan para sumayaw ito para minuto, pinusan namin ng aktibo nga kung siya ay tawag dito. Waray pa, Venerable Jesse. Sorry.
original na masaya untuk karena minuto. Kita Rolando Luna. So
kami mong panis, kaya Madam Bernelia Pajarilla. Yan ang mga kasangkayan, hindi kita maglalaan. Atong tawagon